na rin. Oo. Pero ito ha, ito nakakatuwa kasi panalong panalo din daw yung pagkakasali nyo sa ASAP natin to. Opo. Ikaw, Charlie, isa to sa pangarap mo na talagang makasayaw sa ASAP. Yes po. Oo. Sa ASAP stage. So ano, kumusta ka? Ngayon na sa ASAP natin to, ikaw. Opo, tita ko sa iba, medyo mababaw siya. Pero ako kasi dati, nung gustong-gusto kong mag-artista, like, lagi kong nai-imagine sa salamin na nasa ASAP ako, or like, kumakanta with Love Team. Ganun yung mga nai-imagine ko dati. Ay, ang galing. Tapos ngayon na nakakapag-ASAP na po ako, sobrang saya ko po syempre. Ay, sobra! Isa din yan sa mga parang ano, Korean. Dancer na dancer, oh. Uy, totoo ba yan? Pangarap ba yan ang lahat ng mga nanonood? Kaya nga tumagal talaga the longest running show talaga yung ASAP because pangarap yan ang lahat. Di ba pag nandoon? Kasi feeling mo talaga talagang performer ka talaga. Churi-churi na. Dapat magawa mo yung sayo doon ni Charlie na bukas na bukas yung kilikili. Ano ang magagawa yan? Diba? At tapos na. Si Melay. Kuna. Si James. Ano naman din si James? Oo. So, gaano naman ka fulfilling ito para, diba, yung nasa ASAP stage ka, nakakapag-perform ka? Opo. Siyempre, sobrang saya po. Pero every time na nasa ASAP kasi ako, kinakabahan po talaga. Kasi nga, parang bihira lang yung ganong moment. So, gusto ko sana na as much as possible, perfect yung gagawin ko. Or like, nasatisfy ako sa ginagawa ko. So, ayun. Sobrang saya po, siyempre, pag naka-finish ako na isang prod na nagawa ko lahat ng tama. Ganun po. And, siyempre, proud na proud din po yung mga ate ko. Lalo na nasa ibang bansa sila. Tapos napapanood nila. Like, sila talaga yung nagko-comment na hindi ko gusto yung damit mo, gusto ko yung makeup mo dyan. Yung mga ganun po. So, binabantayan talaga din nila. Supportive talaga sila. Pero ikaw naman, James.